Humigit kumulang 400 miyembro ng Muslim community mula sa buong unang distrito ng Pangasinan ang lumahok sa kauna-unahang district-wide event sa IQRA, a celebration of faith and voice na ginanap sa Alaminos City Sports Complex. Tampok sa aktibidad ang iba't ibang presentasyon, panalangin at programa na naglalayong palakasin ang pagkakaisa at pakikipag-ugnayan sa loob ng komunidad, pati na rin ang pagtatagbuyod sa mga aral ng pananampalataya at pakikipagkapwa. Sa kanyang mensahe, nagpaabot ng pasasalamat ang Pangulo ng Muslim Association of Alaminos City sa lokal na pamahalaan at sa mga katuwang na institusyon sa matagumpay na pagpapatupad ng aktibidad. Ayon sa kanya, ang naturang pagtitipon ay hindi lamang nagbibigay diin sa pananampalataya, kundi nagsisilbi ring pagkakataon upang palakasin ang pagkakaisa at suporta sa bawat miyembro ng komunidad. Ipinakita rin sa nasabing programa ang kahalagahan ng pakikilahok sa mga makabulang aktibidad na nagtataguyod ng kultura, pananampalataya at komunidad sa unang distrito ng Pangasinan. IFM News. IFM News. IFM News.